Gusto mo ba ng ulam na manunuot ang sarap hanggang buto? Sa video na to, ituturo ko ang secret sa perpektong adobong manok sa gata. Malapot ang sauce, malambot ang manok, at saktong-sakto ang anghang. Let's get cooking! Magpainit muna tayo ng mantika sa pan. I-sear ang mga manok hanggang sa maging light golden brown. Kapag ganito na ang itsura, iset aside muna natin. Sa parehong pan, igisa ang bawang at sibuyas hanggang sa lumabas ang bango. Ibalik ang mga manok at imix ng maigi. Ilagay ang dahon ng laurel, toyo, at paminta para sa classic adobo flavor. Buhusan ng suka. Tandaan, huwag munang hahaluin. Takpan at hayaang mag-simmer 20 to 30 minutes. Ngayon, ibuhos na ang gata. Haluin ng dahan-dahan hanggang sa mag-combine ang flavors. Habang nagluluto tayo, taga saan ka nga palang nanonood? Comment ka naman sa baba. At heto na, luto na ang ating creamy at nagmamantika na adobong manok sa gata. Salamat sa panonood! Don't forget to subscribe para sa mas marami pang easy recipes.